Isang gabi noong 1951, sa kailaliman ng makakapal na gubat ng gitnang Luzon, nagkakampo at nagpapahinga ang isang unit ng armadong rebeldeng Hukbalahap. Pagod na pagod sila mula sa buong araw na pag-iiwas sa militar. Biglang may narinig silang isang bagay na hindi dapat marinig sa puso ng gubat. Ang yak ng isang sanggol. Sumunod ang isang malakas at nakakapangilabot na hiyaw. Hindi ito tumunog na parang tao. Hindi rin ito tumunog na parang hayop. Lahat ng balahibo nila ay nagtayo. May baril sila, oo. Ngunit ang kinatatakutan nila ng gabing iyon ay hindi kayang patayin ng isang bala. Sapagkat noon nagsimulang maniwala ang mga Huk na may aswang sa kabundukan at sila ang bagong target nito. Magandang araw mga mangingilalang ng kaalaman. Ngayon ay susuriin natin ang isa sa pinakamahiwaga at mabisang operasyon sa kasaysayan ng counterinsurgency sa Pilipinas. Isang operasyon na hindi gumanit ng mainit na tingga, kundi ng malamig na takot. Ang sikreto, ang mismong mga halimaw ng ating mga alamat. Bago natin talakayin ang aswang, kailangan nating maunawaan kung sino talaga ang Hukbalahap at kung bakit hindi sila masugpo ng gobyerno ng halos 15 anyos. Ang Hukbalahap ay pinaikli mula sa Hukbong Bayan Laban sa Hapon, isang grupong gerilya na lumaban noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ngunit pagkakalapos ng digmaan, hindi sila bumaba mula sa kabundukan. Ang kanilang laban ay lumawak tungo sa isang revolusyonaryong komunista laban sa bagong malayang Republika ng Pilipinas. Ang kanilang leader ay si Luis Taruk, isang karismatikong tao, at mayroon silang matidayan na suporta mula sa mga magsasaka ng gitnang Luzon. Isipin ninyo, ang mga gubat ng Pampanga, Tarlac at ang banal na bundok Arayat ay naging kanilang kuta. Sobrang siksik at lubos nilang alam ang lupain. Kapag pumapasok ang militar, para itong naghahanap ng langgam sa kagubatan at basta na lamang silang naglalaho. Matapos ang maraming magastos na harasong pag-atake, ang moral ng sandatahang lakas ng Pilipinas ay lubhang bumagsak. Kaya, paano mo tatalunin ang isang kaaway na nakatago at sinusuportahan ng mga sibilyan? Kailangan mo ng isang revolusyonaryong estratehiya. At dito pumasok ang isang Amerikanong henyo ng psychological warfare, si Colonel Edward Gear Lansdale. Si Lansdale ay isang opisyal ng intelihensya ng US Air Force na kalaunay CIA na ipinadala sa Pilipinas upang tumulong sa gobyerno. Siya ang naging anino na tagapagpayo ni kalihim ng tanggulang pambansa Ramon Magsaysay. Ang pananaw ni Lansdale ay ito: hindi mo kailangan ng mas maraming baril. Kailangan mong makuha ang isip ng kaaway at ang isip ng publiko. Sinabi niya, ang pinakamalakas na sandata ay hindi ang bala, kundi ang ideya. At ang ideyang gagamitin niya, ang mga nilalang na kinatatakutan ng bawat Pilipino mula pa sa pagkabata. Bakit alamat? Ito ay simple. Ang takot sa aswang, tikbalang at kapre ay hindi lamang kwentong katatakutan. Ito ay kultural na DNA. Lalo na noong 1950s, kung kailan maraming Pilipino, lalo na sa mga probinsya, ay tunay na naniniwala sa mga engkanto at halimaw. Sa isang lugar na walang kuryente, kung saan magkakadikit ang mga bahay at napapalibutan na malalawak na palayan at madidilim na puno, ang tikbalang ay hindi mito. Ito ay isang banta sa sandaling dumilim ang gabi. At heto ang genius na bahagi. Ang Hukbalahap, kahit sila ay gerilya, ay lumaki sa parehong rural na komunidad. Sila ay mga magsasaka, mga anak na magsasaka. May dala-dala silang anting-anting at orasyon sa kanilang isipan. Ang mga multong kwento ng kanilang mga lola ay nakaukit ng malalim. Kaya kung may kakaibang pangyayaring magsimula sa gubat, ang una nilang iisipin ay hindi isang taktika militar. Iisipin nila na may hindi sa mundong ito ang kumikilos laban sa kanila. At doon pumapasok ang lihim na plano, Operation Aswang, ang kodigo ng psychological operation.
Ang mismong pagbaybay ay nagmula sa sinaunang katawagan para sa halimaw na kumakain ng tao at ang misyon, gawin ang mga gubat ng gitnang Luzon na isang buhay na bangungot para sa kaaway. Ang unang yugto ng Operasyong Aswang ay ang tinatawag nating audio deception. Noong mga panahong iyon, walang Bluetooth speakers o MP3, ngunit ang militar ay may mga vinyl record player, loudspeaker at tape recorder. Ang mga espesyal na PSYOPs team ay nagdala ng mabigat ngunit epektibong kagamitan sa gubat, isang portable na ponograpo o loudhailer na nagpapatugtog ng mga pre-record na tunog, mga tunog na pumapasok sa pinakamalalim na bahagi ng subconscious ng isang Pilipino. Hating gabi, tahimik ang gubat, at mula sa isang malayong direksyon na walang tao sa paligid, may isang sanggol na nagsisimulang umiyak. Mahina sa una, lumalakas, pagkatapos ay biglang tumigil. Akala mo, okay lang, napagod lang. Ngumit makalipas ang ilang segundo ng nakakabinging katahimikan, isang nakakatakot at perfuanting hiyaw. Isang sigaw na pumupunit sa gabi, hindi tao, hindi hayop. Ang epekto sa mga rebelde, instant na kaguluhan. Maniwala kayo, walang handang makarinig niyon sa dilim. Ayon sa mga ulat, paulit-ulit nilang ginawa ito sa iba't ibang lokasyon. Hindi nila ginawa araw-araw, paminsan-minsan lamang upang mapanatili ang paranoia. Ang resulta, ang hukbalahap ay natatakot ng matulog sa gabi. Kapos na tulog, wasak ang mga ugat, hindi sila makapag-isip ng maayos sa buong gabi. At mas masahol pa, nagsimula silang maghinalaan sa isa't isa. Bakit tila mula sa may pwesto natin nang galing ang hiyaw? May narinig ba kayo? Kapag ang isa ay nagsimulang mag-alinlangan, sumasabog ang kaguluhan. Ngunit ang pinakakakilablab na bahagi ng operasyon ay ang aktwal na itinanghal na pag-atake ng aswang. Heto ang kwento, batay sa mga nadeklasing dokumento at testimonya. Isang maliit na grupo ng mga huk na mandirigma ay tinambangan ng mga hindi kilalang salakay. Hindi sila napatay. Isa o dalawa ang dinukot. Dinala sila sa isang liblib na puok, binigyan lamang ng mababaw na sugat, ngulit ang kanilang mga leeg ay pinahiran ng malamig na dugo ng hayop at dalawang maliliit na butas ang ginawa sa leeg na ginagaya ang kagat ng isang vampirang nilalang. Noong 1950s, ang mga rebelding hukbalahap sa Pilipinas ay naharap sa isang kaaway na hindi nila mabaril. Isang kaaway na ipinanganak mula sa sinaunang anino at primordial na takot. Hindi lamang ang amoy ng pagkabulok ang bumabagabag sa mga landas ng gubat. Ito ang psikolohikal na amoy ng aswang, isang uhaw sa dugong nagpapalit anyo. Nang matagpuan ng mga nakaligtas, hindi sila nagsalita tungkol sa mga taktika militar. Bumulong sila tungkol sa isang kadiliman na nabuhay upang manghuli sa kanila. Napagtanto ni Edward Lansday, isang Amerikanong eksperto sa CIA, na ang alamat ng Pilipino ay isang mas malakas na sandata kaysa sa anumang tradisyonal na artilyerya. Sinimulan ng militar na gawing teatro ng mga bangungutang gubat, kung saan ang mga alamat tulad ng tikbalang na may ulo ng kabayo ay tila sumusubaybay sa bawat anino. Maging ang mga tahimik na sapa sa bundok ay naging pinagmumulan ng takot na nagpapahiwatig na ang mga espiritong sobrenatural ay naghihintay sa ilalim lamang ng mumunting alon. Ang psikolohikal na hampas ay naging epektibo. Nagsimulang maniwala ang mga rebelde na ang lupa mismo ay tumalikod sa kanila. Sinakop muli ng mga halimaw ng kanilang pagkabata. Ilalim ng kasukalan ng hating gabi, kumilos ang mga spesyal na unit na parang mga multo. Hindi sila naroon upang makipaglaban, kundi upang palakasin ang panunulat. Bumulong sila sa mga dakunan, ginagaya ng nakakapangingilab na tawag ng aswang. Hinahayaan ng gubat na dalhin ng kanilang mga nakakatakot na mensahe sa kaaway. Kumalat ang takot sa mga kampo. Walang habas na nagpapatulak ang mga rebelde sa kawalan, nag-aaksyon ng bala sa wala kundi sa sarili nilang lumalaking takot.
Bawat umaga ay nagdadala ng bagong gawa-gawang ebidensya. Napakalaking bakas ng kuko ang ipinidiit sa putik na kumukumbinsi sa mga tao na ang mga espiritu ay naglakad sa gitna nila. Ang malalaking tabako na gawa ng tinipon na dahon ay iniwang umuusok sa lupa, isang tanda ng higanteng kapre na nanonood mula sa mga kataasan. Inayos ni Edward Lansdale ang mga panunulat na ito may siyentipikong katumpakan. Tinatrato ang pambansang alamat bilang isang taktikal na kalamangan sa isang bagong uri ng digmaan. Ang huling hampas ay isang baha ng propaganda. Libu-libong pulyeto ang umilan sa langit na nagsasahabing hinihingi ng mga espiritu na sumuko ang mga rebelde. Ang mga larawan ng bungo at demonyo ay nagsilbing huling babala. Ang gubat ay hindi na isang kanungan. Ito ay naging berdugo nila. Sinira ng pamahiin at ng bigat ng di nakikita, ang rebelyon ay gumuho. Natalo sila hindi sa tabak, kundi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng sandatang alamat. Kaya ano ang resulta ng psychological na impyernong ito? Ito ay napakalaki. Sa pagitan ng 1950 at 1954, ang lakas ng hukbalahak ay biglang bumagsak. Marami ang kusang sumuko. Hindi dahil sa labanan, kundi dahil gaya ng sabi nila, hindi na namin kakayanin ng takot. Inamin ng mga dating hukbalahap na mas gugustuhin nilang harapin ang bala ng sundalo kaysa marinig muli ang hiyaw ng aswang sa gabi. Kasabay nito ang mga reforma sa AFP, ang sweep and hold operations at ang karisma ng tinaguriang tao ng masa na si Magsaysay. Ngulit ang psikolohikal na aspeto ay pinutol ang ugnayan ng rebelde sa kanyang kapaligiran. Ang gubat ay naging kanilang bilangguan. Hindi na sila makatulog ng mahimbing. Hindi na nila mapagkakatiwalaan ang kadiliman. Dito pinatunayan ng kasaysayan ng Pilipinas na ang psychological manipulation, hindi lamang ang lakas ng baril, ay maaaring maging pinakanakamamatay na kasangkapan sa counterinsurgency. Ang Operation Aswang ay nananatili hanggang sa araw na ito bilang isa sa pinakamatagumpay at kakaibang kampanya sa makabadong pakikidigma. At sa huli, napagtanto ni Luis Taruc na sila ay natalo hindi dahil naubusan sila ng bala, kundi dahil naubusan ng lakas ng loob ang kanyang mga tauhan. Noong 1954, sumuko si Taruc at ang rebelyong hukbalahap ay tuluyang nagwakas. Ano ang aral dito? Hindi ko sinasabing maniwala kayo sa aswang. Sa halip, ipinapakita nito kung gaano katindi ang kapangyarihan ng paniniwala bilang isang sandata. Ang kwento ng hukbalahap at Operation Aswang ay isang halimbawa na ang digmaan ay hindi lamang pisikal. Ito ay isang labanan ng isipan. Ang takot, kapag nauunawaan at ginamit ng wasto, ay maaaring magpatira pa kahit sa pinakamatapang na kaaway. Sana ay nagustuhan ninyo ang ating paglalakbay sa nakatagong bahaging ito ng kasaysayan ng Pilipinas. Kung nagustuhan ninyo ang ganitong uri ng kwento, pakipindot ang like button, mag-subscribe at i-on ang notification bell. Sa susunod, tatalakayan natin kung paano ginamit ang spiritismo at mga aling-aungaw ng ginto laban sa mga Hapon. Kaya manatiling mausisi mga mangingilala ng kaalaman. Ako si Pangalan na nagpapaalala sa inyo. Ang pinakamabisang bala ay madalas nasa isipan, hindi sa baril. Hanggang sa muli!